Hi everyone! Welcome back to my vlog, and for today's video, i-share ko kung magkano ba yung nagastos ko sa loob ng 10 araw na pag-stay ko sa Japan. This is my very first international travel, first solo travel ko din siya, and gusto ko winter magpunta doon. So last January 30, lumipad ako papuntang Narita, and nagstay ako ng 5 days sa Tokyo, 5 days sa Osaka, and then nag 1 day lang ako actually 4 days sa Osaka, and then 1 day sa Kyoto. And I'll get into the details kung magkano ba yung naging expenses ko from pre-departure to activities, accommodations, and everything in between. I will try to be as transparent as I can be in sharing my experiences. So please note, based to sa preference ko and based to dun sa budget ko, matagal kong pinag-ipunan ito, like 7 months pinag-ipunan ko siya, although nasa plan ko na siya years ago. But hindi siya pwedeng mangyari anytime soon or like 2023. So 2024 ko talagang plinat na mangyari to. And I'm a corporate employee. So just to give an idea kung paano ako nag-prepare dito sa expenses ko. But I think that's gonna be for a different or another vlog. But the breakdown of my 10-day expenses. Let's get into it. First is yung, by the way, may laptop ako, tinitingnan ko para maging guide ko and para maging maayos yung flow kapag i-detalye ko na siya. So, first on my list is my pre-departure expenses. Kasama na doon yung round trip airfare, which is from Cebu Pacific, 6,200. Binook ko siya like via Cebu Pacific 7 months before nung flight ko. June 12 yun, nagkaroon ng piece of air dahil sa Independence Day or sa holiday ng June 12. So yan. And of course, yung travel tax, which is 1,650. Same. This is actually good for 15 days na, pero kasi since gabi na nga ako and mukhang pasara na yung airport, yung Narita Airport, ito na lang yung binili ko. Although medyo malapit naman siya dun talaga sa allotted budget ko for SIM card, okay na rin sa akin to. 2,660 pesos. Visa application, which is 1,400. Nag-apply ako sa Attic Tours. Malapit kasi siya sa amin. And yung Grab from dito sa bahay going to the airport, malapit lang naman siya. So it was just around 148 pesos. Sinama ko sa expenses or pre-departure expenses yung birth certificate kasi kasama siya sa visa application. Next on the list is the travel insurance. I got it from GCash. 943 pesos yung entire duration ng pagstay ko sa Japan. Hindi naman siya mandatory but it is necessary. Prepaid baggage, kasi I know magkakaroon ako ng matinding shopping from Japan going to the Philippines. So nagdagdag ako ng prepaid baggage. So papunta doon, meron akong 20 kilos and then pabalik, may dalawang 20 kilos akong baggage. And then, nag-breakfast ako doon sa Tapaking kasi nung araw ng flight ko is, ang labas ng shift ko noon or tapos ng shift ko noon is around 3 o'clock. And medyo umidlip lang ako ng 2 oras. Hindi na ako kumain, naligo lang ako and then nag-book na agad ako ng Grab. So doon na ako kumain. And bago during boarding, bumili lang ako ng double mint and puto. So, for my pre-departure expenses, ang total niyan is 14,774. Next is the accommodation. Ito nakamura ako dito kasi nag-stay ako sa capsule hotel, both sa Osaka and sa Tokyo. Para sa akin, since mag-stay lang naman ako doon para matulog, magpahinga, I think it is perfect na rin para sa akin yung magstay sa capsule hotel tapos mag-isa lang naman ako eh. And staying in a capsule hotel makes more sense because it's suitable for my needs. So, and on top of that, yung ma-experience ko kung ano ba yung feeling na nagstay ka sa capsule hotel, isa rin yan sa mga list of things to do ko
in Japan. So I think it's mutually beneficial situation. And yung parehong capsule hotel na yon sa Tokyo and sa Osaka, ang lalapit niya sa train station, sa mga convenience stores, and sa mga tourist spot. Kasi yung, excuse me, yung sa Tokyo ko, sa likod lang siya ng Kabukicho Tower, and then yung sa Osaka naman is like 2 minuto lang nasa Dotonbori ka na. So, for my accommodation, ang total nito is 11,187 pesos and 60 cents. Ililink ko na lang siguro sa baba kung ano yung mga person ko, saan ko piniling mag-stay. But itong dalawa is nakita ko siya sa Agoda. Funny thing is, hindi talaga itong dalawang to yung preferred or yung matagal nang nakasave sa booking.com ko. Ibang-iba, pero last minute nagpalit ako kasi mas nakita ko na parang mas maganda magstay sa Namba. And itong sa Tokyo naman, mas maganda siya kasi may napanood akong vlog na as in malapit lang talaga sa Kabukicho. So there, again, that's 11,187 pesos and 60 cents. Binayaran ko siya 2 weeks bago yung flight ko. Alright, so moving on, the transportation cost. So lahat-lahat na to ng mga naging travel ko, yung papunta sa mga activities sa pupuntahan ko sa destination, sa mga tourist spot or tourist destination, ito na yon lahat-lahat. Pati yung limousine bus, Narita, from Tokyo to Shinjuku, via Kabukicho, nag-book din ako dito sa Klook. And unfortunately, hindi ko siya nagamit kasi nung dumating ako sa Narita para i-claim na yung bus ticket ko, yung limousine bus, sabi ng staff doon, wala na daw biyahe from Narita Airport going to Kabukicho. So, I had to book another bus, almost, I had to get another parang ticket going to Shinjuku naman, which is fine kasi malapit lang naman yung Shinjuku based din sa Google Maps na tinignan ko going to my hotel. And may malapit kasi doon yung information, so nagpatulong ako kung magiging malapit lang ba to itong bababaan ko ng bus dito sa hotel ko, which is okay lang naman, 15 minutes, so that's fine. And nung dumating ako sa Japan, sa Tokyo, wala akong nabiling IC card kasi nga may shortage sila. So mostly bumibili lang talaga ako sa ticket. Nakakuha na ako ng IC card nung nasa Osaka na ako. And medyo mahal siya because nagala Yuzawa ako and may bullet train doon. And from Tokyo to Osaka and then going back to Tokyo, bullet train ako. Hindi ako nag-overnight bus. My transportation cost, nag-total siya to 15,675 pesos and 10 cents. Ayan. Next is the food expense. Bago ako umalis or during my planning or preparation stay, nandun pa lang ako sa pagpaplano, nag-allot ako ng 2,000 pesos daily for the food. Simply because gusto kong ma-experience, gusto kong matikman yung mga Japanese cuisines and food and konbini food, pati yung mga nasa vendo. Yan, kaya nag-allot ako ng 2,000 pesos. And of course, yung mga ramen, gusto ko talaga siyang experience. But unfortunately, hindi kasi kinakaya minsan ng tiyan ko. So, for example, yung kinain kong ramen sa Shibuya, parang nag-last na yon sa buong maghapon. And then, sa dinner, bumili na lang ako ng pagkain sa convenience store. So, ayun, ang nagastos ko lang sa food is 7,048 pesos and 30 cents instead na 20,000 sa loob ng 10 araw. And I think kung pupunta kayo doon, mag-aalat kayo ng let's say 1,500, maano na yun, decent amount na yun para ma-experience niyo yung mga Japanese cuisines and iba-iba pang food in Japan. So, yun. Marami na rin ako natikman dito and marami talaga akong nasubukan ng pagkain dito sa amount na to, especially nung nag-usahan na ako kasi nag-food trip talaga ako doon ng malala. Alright, next is activities book via Klook. So, nung confirm na yung visa ko, nakuha ko na yung visa ko, unti-unti ko nang binayaran to, yung mga nabukong activities via Klook. Hindi ganun kadami yung gusto kong ma-experience. Actually, Shibuya Sky lang ako, Tokyo Disney Sea, Universal Studios Japan, and then kung ano yung kasama din sa Osaka Amazing Pass kasi nag-book din ako ng Osaka Amazing Pass for 2 days. And all other activities sinama ko din dito, pati yung paglalaba. So dito ko na lang siya sinama. But lahat ng yon nag-total siya sa 12,877 pesos and 74 cents. Nasa itinerary ko yung Mount Fuji,
Pero hindi talaga ako sure doon, like 100% mangyayari yun kasi I have to consider, na nagpaplano ako, I have to consider ano kayo magiging weather. Yung araw na plano ko siyang puntahan, hindi clear yung sky. Pero yung original plan ko talaga, let's say day 2, day 2 talaga is mag-Mount Fuji ako. Napagod kasi ako ng day 1, so sabi ko i-adjust ko na lang, kaya hindi natuloy yun. And then yung plano ko naman siya sa ibang araw, hindi clear yung sky. So sabi ko might as well not go, pwede pa naman akong bumalik next time. And that time kasi hindi ko feel na mag-Mount Fuji. So para sa akin okay lang yun. But I had so much fun kasi yung like highlight naman ng Tokyo travel ko is yung Galeozawa, and yung sa Osaka is yung Universal Studios Japan. So for my activities na lahat binuko sa Klook is 12,877 pesos and 74 cents. Ito na, ito hindi, I think last sa expense ko is yung shopping and pasalubong. And it will vary. Sa akin kasi, since na pinano ko ito ng matagal na, nag-ala talaga ako ng money dito for may pasalubong and sa pag-shopping. Ang total ng shopping and pasalubong ko is 49,120 pesos and 32 cents. Like, andito na lahat ng mga chocolate, skincare, mga sapatos, relo. Mostly or marami akong sapatos na nabili kaya medyo mahal siya. And marami rin akong skincare na binili and mga pasalubong sa mga kapatid ko, sa kamag-anak ko, or sa mga pamangkin ko, ganyan. And yung sa Narita Airport, bumili rin kasi ako nag-shopping pa rin kasi ako doon. Last minute shopping around, I think, 6,000 pesos. And ito naman talaga is budgeted ko siya. Ito talaga yung like amount na inalat ko for my shopping and pasalubong kasi first time ko and matagal-tagal ko rin siyang pinag-ipunan. So I think for me, that's okay. And that's the total, or those are like parts of the expenses during my trip to Japan. And yung total niyan is umabot ng 110,000 pesos, 683 and 6 cents. So yun yung total na nagastos ko sa 10 araw na trip ko to Japan with all the activities, transportation, food, pasalubong, and shopping, and yung accommodation, and pre-departure expenses. So lahat-lahat na yun. Kung hindi naman kasama yung pasalubong and shopping, around 61,000 lang siya, yung 10 days na yun. Now, I know sa iba, pwede pang bumaba yan kung mag-stay kayo ng 10 days. But for me, nung ginagawa ko kasi to, meron akong budget din daily kung magkano yung magiging expenses ko. And pinorcast ko na kung magkano rin yung magiging budget ko or expense ko like daily. Tulad mga napanood ko sa vlog, per day is 10,000. So doon na lang ako nag-stick. Like 10,000 may budget ako every day. Kaya yung dinala kong pera din is 150,000 pesos. But then again, that is just me. Depende pa rin yun sa inyo. Ako, I'm just sharing yung sa akin kung paano ko siya plinano, binudget. Pwede pa rin naman yung bumaba, depende sa mga activities na gagawin ninyo Like, siguro kung natuloy ko yung Mount Fuji ko, pwede pa itong dumagdag. And yung Tokyo Sky Tree ko pala, kinancel ko na rin yun. Kasi nung araw nung in-schedule ko siya kasi hapon or 6 p.m. But then, napagod na ako sa pag-shopping and paglilibot sa Shibuya nung araw na pupunta dapat ako sa Tokyo Sky Tree. But that's okay kasi meron naman, nung binuko to, pinili ko sa Klook yung may refund guarantee, yung 60% mababalik sa'yo if ever ipa-cancel mo. So I think that's fine. Actually, lahat ng activities na binuko is pinili ko yung may refund na 60% if ever naka-cancel ko, which is mahal siya na onti lang naman. But then, sinabi ko rin sa sarili ko bago ako magpunta sa trip na to is ayoko nang mapapagod ako if ever na I feel na mapapagod na talaga ako, I can cancel. And it's fine. Hindi ko pipilitin yung sarili ko kasi naman yung isang araw na puro ako pagod. So, ayun lang. That's how much I spent on my 10-day trip sa Japan. And thank you for watching.